Pahuway na, bay. Hubog ka na kayo. Sa gamay pa akong bata, pilyo akong makidula. Ay, boss. Di, lagi! Bunganga mo! Hubog na. Numero uno. Bitas mga amigo, amigo! Iswi ka nga, bulong ka naman. Amigo! Karon no, amigo. Loy, bra ka no, amigo? Mago. Imo na bro. Bilang lang ako. Ay ka na bro. Bani ko sa pagbukin. Open ba? Wala problema na. Pag damay lang yung sigutan, na ako piminti. Mga bagagnaw! Kung may tagay, wala ka pirmi. Muna niya ako masulti sa inyong dalawa, ha? Kiyata! Mundua! Hubog na ko anang taima. Normal rin sa mga tao, abnormal, Brad. Okay na na. Kiyata! Mundua! Credit cards and the scammers. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no. It's the one and only Digo Double G.